namin sa inyo yung dapat pupuntahan namin. Nga lang ang problema ngayon hindi nakasama yung panahon, medyo makulimlim, pero susubukan pa rin namin mamaya na ipakita sa inyo. So let's go. So yun guys, malapit na kami sa aming pupuntahan. Makikita ko na si Gintong Butil. Dito na kami. Yan na ang Gintong Butil. Pumasok ko tayo dyan? Oo. Ha? Ang hirap ng daan dyan, ha? Hindi ko alam kung makakapasok ka dyan, ha? No face mask na allowed. Hindi ko alam kung pwede. No face mask, no entry. Pwede mo pumasok dito? Hindi namin alam pero tatry namin. Hi! Ito na si Gintong Butil. Hindi ko alam kung kanino kami Hindi ko alam kung may parkingan dito. May parkingan ba o wala? Ang ganda. Ito ba lang? Labas lang yan. Labas. Ganda ng mga tanim nila guys, oh. Okay. Ganda. Ganda na ito. Walang step. Oh, nice. City Agriculture Office parking area dito na lang. Ayun. So, ito po yung kanilang parking area. Ayan. So, mamaya na kami tatanong muna kami. So, yun guys. Thank you. So yun guys, nandito na tayo sa Gintong Butil. Ilang kilometro nga ito papunta dito? From city to Gintong Butil, mga ilang oras ang biyahe natin simula kanina? 25 minutes. 25 minutes lang ba? Parang nasa 25 to 30 minutes yung biyahe from city to Gintong Butil. So ito guys, yung makikita nyo dito. Yan. Ayan. Actually, hindi ko rin alam kung ano ba tinawag siya na Gintong Butil, pero sobrang daming mga tanim dito, iba't ibang uri ng halaman. Kagaya na lang ng mga may nadaanan kami doon kanina na parang area ng puro kalamansi, area ng puro mga herbs, ganon. So ngayon dito kami sa part na area banda sa may mga flower, ganyan. So anong flower ba ito? Hindi ko kasi alam kung anong pangalan ng flower na to. May idea ka ba, Han, kung anong pangalan ng flower na to? Actually, wala akong idea sa pangalan ng flower na to, pero sobrang ganda, guys. Tignan nyo. Yan. Ang ganda. Medyo mainit lang talaga dito. So, buti na lang talaga yung ulan talaga kanina. Banda sa city city area lang. Pagdating namin dito, buti na lang hindi umulan at sobrang init dito banda. So, yon. Itong area na to, hindi ko alam kung anong pangalan ng bulaklak na to eh. Hindi ko na malaman kung anong pangalan ng bulaklak na to. Basta, yun guys. Ito naman, meron silang mga nakalagay na warning sign. Bawal nga daw bawal pitasin, bawal apakan, ganyan. Syempre pinapangalagaan din nila yung mga bulaklak na tanim din nila. And guys, isa pa pala, kanina hindi namin nakunan kanina doon sa may registration. So ang gagawin lang doon, i-check lang magpa-register ka na doon. Ang gagawin mo lang, kailangan naka-face mask ka.
Tapos hand sanitize lang, then i-check nila yung temperature mo. Then magpi-fill up ka lang doon. Then yun na, at wala siyang entrance fee. So libre lang guys. So maganda. Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and petals happen everywhere. Hello guys, grabe kainit, kakapagod wag camera talaga. Kulit talaga to si Ani. Yan naman siya oh.